para sa mga kababaihan, mga kapanalig, mga kaibigan, at mga tagapagtaguyod ng Kilusang Kababaihan. Ako po si Sonia P. Soto at kayo ay nakikinig sa So to Speak Podcast. Mula sa mga hamon na kinakaharap ng mga babae sa ating lipunan, hanggang sa mga tagumpay na ating nakamit at makakamit pa. Samahan niyo ako sa mga makabuluhang pagtalakay at pagtuklas sa mga usaping malapit sa puso ng kababaihan. San man sulok kayo ng mundo naroroon, magkakasama tayo sa laban na ito. Sa part 1 ng ating pagbabalik tanaw sa kabayanihan ng kababaihan sa kasaysayan ng Pilipinas. Ating tinalakay ang pagbabago ng papel ng kababaihan sa lipunan bago pa man naging kolonya ng mga Kastila ang bansang Pilipinas. Bago pa dumating yung mga Spanish colonizers, yung mga babae at lalaki, they shared in household chores. Ibig sabihin, nagtutulungan sila sa gawaing bahay. At ang childbirth noon, yung panganganak, ang taas ng value niyan na binibigay ng lipunan. Alam nyo, kinoconsider yan na malaking kontribusyon sa produksyon. Sa paglipas ng panahon, naging matindi ang naranasang pang-aapi at pagsasamantala sa kanila ng mga mananakop na epekto naman ng mga itinakdang batas at tungkulin sa mga kababaihan, partikular na sa simbahan at mga gawain sa tahanan. Sa pagpapatuloy ng ating diskusyon, kasama si Sonia P. Soto, isang panibagong yugto sa kasaysayan ng kababaihan ang ating bubuksan. Mga panibagong mananakop, panibagong uri ng pang-aapi, panibagong hamon sa katatagan ng kababaihan tungo sa kasarinlan. Magandang araw mga kabaro at kaibigan. Welcome po muli sa So to Speak Podcast. Dahil nag-develop na yung mga factories sa iba't ibang mga lugar at kahit na sa Maynila may mga factories na yung mga weaving. Di ba? Pag namamasyal tayo sa mga tourist destinations, kunyari sa Mindanao o kaya sa Cordillera, merong mga weavers eh. Pero kakaunti na yan, kahit naman sa mga bandang Bicol or Quezon, meron eh. Lalo na sa Ilocos, di ba? So, kahit saan bahay ka pumunta noon, may mga weavers, yung gumagawa nung alam mo yung inabel, yung yung Ilocano cloth na tinatawag. Meron nga ako yung mga, halimbawa, tablecloth o kaya yung takip ng ng kama. Namana ko pa yun sa magulang ko, namana ko pa sa nanay ko. So, ibig sabihin nasa more than 40 years na ang tibay ng tela tsaka ang presko, yung cotton. Oo. Noon maraming ganyan sa mga bahay-bahay sa iba't ibang community. Pero syempre, nagde-develop ang ekonomiya, nagde-develop ang teknolohiya, nagkaroon na ng mga pabrika. Unti-unti na wala ng hanap buhay yung mga kababaihan na nakikinabang sa weaving, domestic weaving sa iba't ibang komunidad ng Pilipinas. Therefore, nawalan sila ng trabaho. So, siyempre, pag walang trabaho, lalong humihirap ang buhay. Di ba? Marami ngayon, mga babae ng mga panahon na yan. At ito, pinapatunayan ito ng maraming lathalain. Maraming mga research na nailabas tungkol dito. Dumami ng dumami ang mga babae na nasadlak sa tinatawag nating prostitusyon. O ito na, naku, ito na, nangingilabot na ako pag ito na yung pag-uusapan. Alam nyo, merong period sa ating kasaysayan na naglabanan ng Amerikano at Hapones. Panahon na ng Hapon ito, nag-uusapan. Alam nyo na may period sa ating kasaysayan na kung saan ang Japan noon ay militaristic. Natatandaan nyo niya yung mga bakero, mga ganyan. Napaka-militaristic ng mga Hapon. Meron tayong tinatawag na women's sexual slavery in World War II phenomenon, kung saan ang mga Hapon noon ay ginamit na kasangkapan ng mga babae bilang mga parausan, tinawag na comfort women. Naalala nyo yan? Okay. Dito nga, ang kauna-unahang babae na lumabas at nagsabi na siya ay naging comfort women noong panahon ng Hapon ay Kapampangan, si Lola Rosa Henson. At syempre, familiar din siguro kayo dun sa kwento naman ng massacre sa Mapaniki, Candaba, kung saan naman
ni-rape ang mga batang babae doon, tapos sinunog lahat sa eskwelahan, sa mapaniki ang mga lalaki. Ayan, isang araw, mag-iimbita tayo ng mga lola na pwede nating makakwentuhan tungkol sa kanilang mga karanasan. Ha? Pero for now, dahil wala akong lolang kasama dito or wala akong kasama dito from yung mga groups na nag-a-advocate ng katarungan no para sa mga biktima ng military sexual slavery by Japan during World War II, maikwento ko lang sa inyo na sobrang hirap ng buhay. Naalala ko, alam nyo, nung maliit ako, naalala ko, nagkukwento yung nanay ko, no? Dadaan daw ang hapon, tapos biglang sasampalin na lang yung lolo ko, yung mga ganyan. O kaya tatadyakan yung lola ko, ganon. Meron pa nga daw na ibinuhos dun sa lola ko yung kanin baboy. Kasi nagpapakain siya ng baboy nung dumating yung hapon. Umiiyak pa yung nanay ko pag kinukwento yun. Meron pa nga ang instance na naalala ko noon, meron kaming solidarity no with the Japanese people. May bisita kami mga hapon, tapos nakikita ko yung nanay ko na bakit ganun ang mukha ng nanay ko na parang hindi natutuwa na meron tayong bisita ng mga Japanese, no? Naalala pala niya yung panahon ng hapon. Ganun kagrabe yung epekto sa nanay ko. Of course, nakalaya din siya sa ganung pananaw nung nakita niya na ito palang mga bisitang hapon na ito ay mga kabataan naman na Japanese na ayaw naman nila yung nangyari nung panahon ng World War II kung saan yung mga hapon ay sinakop ang Pilipinas at pinahirapan tayong mga Pilipino. So, unti-unti nawala na yung ganong trauma niya at sama ng loob, no? Pero it took time for her, ha? At alam ko, hindi lang yung nanay ko yung may ganitong karanasan at naaalala ang pagpapahirap ng mga hapon. In fact, tayo mismo alam natin yan kasi nung maliliit tayo, ang dami-dami nating napapanood ng mga pelikulang Tagalog, di ba? Na tungkol sa giyera o sa pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Yung produksyon ng bansa natin noon talagang dapa. Sobrang laki ng property damage, no? Widespread talaga. Grabe talaga, sa totoo lang, grabe. Yung cruelty, yung karahasan, yun nga yung panre-rape ng mga babae. Para sa akin, yun yung ultimong senyales kung gaano kabrutal ang Japanese government, no? Hindi the Japanese people per se, but the Japanese government na nung mga panahon na yon ay nag-attempt talaga na maging isang kapangyarihan sa daigdig. Grabe nun ang dislokasyon, grabe, no? Ang dami ko nakakwentuhan ng mga matatanda sa mga baryo-baryo na lang dito sa Pampanga. Of course, marami na rin nawala sa kanila, namatay, pero pag magkukwento sila, naiiyak pa di ba? Grabe ang kagutuman. Yung tatay ko lang, ang dami niyang kwento diyan yung sila magkakapatid, yung parang yung ginawa nilang kalabaw. Yung tatay ko noon, siya yung parang nagbubuhat nung kariton para mag-transfer sila from one place to another looking for food kasi sobrang hirap ng buhay. Tapos nagkahiwa-hiwala yung mga pamilya. Nasabi ko na sa inyo, no? Yung ultimo para sa akin, at ito ay napakahalaga para sa kilusang kababaihan, para sa ating mga babae na nais lumaya, no? Yung rape and sexual abuse talaga, nung panahon ng Hapon, talagang grabe. At nabanggit ko na nga sa inyo yung Comfort Women System. Napatunayan na sa International Tribunal, no? Napatunayan na ito, hindi lamang ito nangyari sa Pilipinas, nangyari din ito, ginawa rin ito sa iba't ibang mga lugar tulad sa Korea, tulad sa China, napakadami pang iba't ibang mga lugar. Ngayon, pagkatapos naman ng World War II, ayan, bumalik na naman ang mga Amerikano. Alam natin na nagkaroon ng mga guerrilla, di ba? May hukbalahap, ganyan. Tapos talagang nilabanan din talaga ng mga ninuno natin ang mga pagpapahirap ng mga Hapon. At
Siguro, ewan ko kung napanood niyo yung pelikulang Arya. Nagkaroon din ng mga commander na babae ng mga Kapampangan, no? Sila Commander Liwayway, for example, no? Naging bahagi sila ng hukbo para sa pagpapalaya ng bayan, no? Kaya lang, ayan na naman, pumasok na naman sa eksena si I Shall Return, no, tong mga Amerikano. At gumamit talaga sila ng karahasan, no? Ng blackmail, ng panloloko, ng fraud, ng deception para makabalik sila sa Pilipinas to reestablish their rule sa Pilipinas. At dito sa ganitong sitwasyon kung saan yung mga Amerikano yung nakabalik, nagkaroon na naman ng mga revolutionary movement, no? Nagbuo na naman ang mga Pilipino ng kanilang mga grupo, ng kanilang sariling army o sariling hukbo para labanan naman ang pagsasamantala ng Amerikano. Of course, as time went by, alam naman natin na though kunyari na binigay na sa atin ng Amerikano yung ating matagal ng pinaglalaban na na independensya o kasarinlan, alam naman natin na yung direct rule lang nila sa Pilipinas ang kanilang binitawan, ginawa nilang neo-kolonya o neo-colony ang ating bansa sapagkat pinanatili nila ang kanilang indirect rule naman sa pamamagitan ng iba't ibang mga batas, kasunduan. Okay? So, sa panahon na ito, na wala na yung Amerikano pero sila pa rin ang dominant sa ating ekonomiya, sa ating politika, marami rin sa ating mga kababaihan ang napilitan na pumasok na sa gawain sa bukid. Kanya marami na rin tayong mga babae na napuwersa na maging bahagi ng farm laborers, naging laborers. Dumami din yung mga nawalan naman ng hanap buhay, na banggit ko na kanina, may development din yon, no? Kasi siyempre, inuuna ang pagtanggap sa mga pabrika ng mga kalalakihan. Kasi nga, meron pa ring division of labor kung saan inaasahan ang mga babae, ang mga tagaluto, tagalaba, tagaalaga ng mga bata, at ang mga tinatanggap nila sa mga pabrika ay yung mga kalalakihan. Oo. Tsaka kahit na sa mga professions, sa mga professional, priority pa rin ang mga kalalakihan over yung mga babae. Ngayon, yung mga babae naman, kung makakapagtrabaho sila sa iba't ibang mga larangan ng profesyon, extension pa rin ito ng gawain nila sa bahay. So, halimbawa, tagapag-alaga, nurses, ganyan, caregivers, ganyan, tagapagturo sa larangan ng edukasyon, elementary, preschool, mga ganyan. Bihira lang yung mga kababaihan sa period na ito na pwede natin sabihin na nagiging bahagi ng mga profesyon na more or less parang reserved pa rin sa mga lalaki tulad ng engineering, ganyan. Yung pagiging lawyer, mga ganyan, and so forth. No? Of course, through time, sa panahon ngayon, dumadami na. Pero hindi pa rin parity, hindi pa rin pantay. Okay? If they could find work noong mga panahon na yon, yung mga babae, hindi sila yung nasa matataas na mga posisyon. Bakit? Dahil nga dun sa double burden. Na pag-uwi nila sa bahay, sila pa rin ang gagawa ng gawaing bahay, mag-aalaga ng mga anak, and so on and so forth. Kanya, yung kanilang ability to rise, no, ma-promote sa kanilang mga trabaho, hindi katulad ng lalaki na wala namang ganong pagkakatali sa gawaing bahay o kaya sa pag-aalaga ng mga anak o kaya sa pagbibigay ng yung childbirth na tinatawag, panganganak, pagbubuntis. Dito na tumindi ang prostitusyon. Yung mga nakasubaybay sa inyo ng pananatili ng US military bases sa Pilipinas, lalo na sa Clark at saka sa Subic, sa Olongapo, alam nyo, katindihan yan. Libo-libo hindi ito biro at hindi ito haka-haka, hindi ito chismis. Ang tindi ng prostitusyon, noong mga panahon na yan, nakalakasan ng pananatili ng mga
mga Amerikano yung sa US military bases. Ay naku, subukan mong dumaan diyan sa diyan sa Angeles, diyan sa Mayfield Avenue. Talagang ang tindi ng prostitution diyan, ang daming bars, ganyan. At saka noon libo-libo, 100,000, ganun karami yung mga nasa prostitution. At meron nga isang pag-aaral na ginawa sila Aida Santos, Aida Maranan Santos. Nasa aklat ito nabasa ko tong aklat na to, naging bahagi rin ako sa ilang panahon ng mga workshops tungkol dito na isinagawa nila dito sa Angeles City, sa Subic, sa Olongapo City, kung saan yung findings nila doon, kanya maraming kababaihan ang nasasadlak sa prostitusyon nung panahon na kalakasan ng US military bases dito sa Clark at Subic at iba pang bahagi ng Pilipinas ay dahil sa dalawang bagay. Sabi nila dahil sa kahirapan, karalitaan. Pero meron pangalawa na noon lang panahon na yun ako tuwirang yung naliwanagan sapagkat matindi ang datos na ipinakita na yung mga nasasadlak sa prostitusyon ay hindi nasasadlak sa prostitusyon dahil lamang sa karalitaan, kundi dahil sa patriarkiya. O bakit patriarkiya? Dahil nga doon sa yung puri ng babae kapag siya ay nagalaw na o kaya siya iniwan ng asawa, nabuntisan ng kung sino, for example, ng boyfriend, o kaya ay naging biktima ng incest, meaning ng sariling ng rape ng kapatid, rape ng uncle, rape ng lolo, o ni rape ng tatay, yung sa isang incestuous relationship. So, nasira na ang kanyang puri, siya ay nasasadlak sa prostitution. Ito ay backed up by data, by thorough research ng grupo na ito, na halos lahat, of course hindi lahat, pero majority ng mga nasadlak sa prostitution ay biktima ng sexual abuse, jilted by their lovers, o kaya iniwan ng asawa at kailangan niyang pakainin ang kanyang mga anak. At ito kanya nga napaka-importanting unawain ito. At bakit sila napunta sa prostitution sa US military bases? Ang kanilang paniniwala, baka sila maka-meet yung may makikilala, magiging mapapangasawa na Amerikano. Kasi ang mga Amerikano ay liberal, wala silang pakialam kung ano ang naging karanasan mo, at meron daw mga kababaihan na dating nasa prostitusyon na sinuswerte, nakakarating sa Amerika. Ang paniniwala nila, kung Pilipino, hindi sila makakahanap ng asawang Pilipino dahil sila ay considered na second hand, gamit na. Pero yung Amerikano na service personnel, yung mga Amerikanong sundalo, kapag ikaw ay kanilang nagustuhan, maari pang swertihin at dadalhin ka sa Amerika. Pero alam nyo, nagkaroon ng tinatawag na phenomenon ng Amerasian children. Dahil sa pamamagasan itong mga kababaihan na nasadlak sa prostitusyon, na nakarelasyon ang mga American service personnel, yung mga Amerikanong nakadeploy dyan sa mga US American bases, sa Clark at Subic, sa Olongapo, sa kung saan pa, sa Ermita, Maynila, etc. Maraming mga nabuntis ng anak ng mga Amerikano, kanya marami tayong mga up to now hindi pa nabibigyan ng katarungan ng mga Amerasian na hanggang ngayon hinahanap pa yung kanilang tatay. Merong sinuwerte na kinilala ng kanilang mga ama at dinala sa Amerika o kaya binigyan ng tulong, sinuportahan, pero marami ang inabandona. At during this period, nagde-develop na ang ating ekonomiya, and yet maraming mga babae na yung mga sinasabi kong wala nang ibang choice, kapit sa patalim, pumasok sa prostitusyon kasi nawalan ng trabaho sa pabrikang pinapasukan o kaya pinalayas dun sa mga lupain o teritoryo kung saan sila nakatira na dati nilang kinukultivate dahil kinamkam ng mga Panginoong may lupa, kinamkam ng mga
ng mga mayayaman, kinamkam ng mga multinational corporations o kaya ng mga mining companies na pinapasok yung mga areas kung saan makakakita sila ng ginto o makakakita sila ng mag-aamas sila ng profit. Ewan ko, siguro itong mga sinasabi kong ito, alam nyo na. Dati nyo nang alam. Pero kumbaga, ngayon, parang nababalikan lang natin. Ang daming biktima ng pangahalay. Dumami din ang, alam nyo yon yung ginagamit yung mga bisor. Di ba? Meron tayong mga pelikulang napapanood na ganyan eh. Pero totoo yun Hindi yun pelikula lang. Hindi yun haka-haka. Hindi lang mga istoryang dinrowing, kundi totoo base sa tunay na karanasan ng mga kababaihan. Talagang para ma-promote ka sa trabaho o kaya para ikaw ay tanggapin sa pabrika na iyong pinapasukan, kailangan kang magpagamit doon sa bisor. Alam nyo yon? Yung ganong klaseng kwento, totoo yan, hindi lang yan sa comics. Pero wag tayong malumbay, wag tayong malungkot kasi baka sabihin niyo, ano ba naman to si Sonia Soto, puro na akala ba namin ito'y palaban, ito'y nakikibaka para sa karapatan ng mga kababaihan. Puro nakakalungkot yung kwento ni Sonia No, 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 no. Maraming mga patunay na ang mga kababaihan ay hindi nagkasya lamang doon sa pinagsidlan sa kanilang kadustadustang kalagayan. Bagamat sila'y nakaranas ng pang-aapi, ng pang-aabuso, ng exploitation, oppression, and so on and so forth, maraming nag-alsang mga kababaihan, mga pambihirang mga babae na hindi mo aakalain noong mga panahon na yon, sa konteksto nila yon, nung period na yon, panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, lumaban. Katulad halimbawa ni Gabriela Carino Silang. Alam natin ang naging role niya. Diego Silang ang kanyang advisor at kakolaborate niya, yung katuwang niya sa paglaban sa mga Kastila. Kilala niyo si Gabriela Silang? Actually, may pamangkin ako. Pinangalan ko kay Gabriela Silang. Gabriela ang pangalan niya. Although, hindi siya masyadong matapang. Marami ako mga babae na kakilala na hangang-hanga kay Gabriela Silang at ipinangalan ng kanilang mga anak kay Gabriela. Pero ang tawag sa kanila ngayon ay Gab o kaya Gabe. Ayan. Nasa history book yan. Pero kakaunti kasi yung mga history books na nagsasabi ng contribution ng mga kababaihan. O ito pa, kung meron sa Amerika at meron tayong yung pinag-usapan namin ni DJ nung nakaraan, yung paglaban ng mga kababaihan na nagresulta sa deklarasyon ng International Women's Day, yung nagmarcha yung mga kababaihan na dinidescribe dun sa kwento na nandun sa kantang Bread and Roses, meron din yan dito sa Pilipinas. The first significant action of women was the strike in 1816 by the cigarette makers or cigarreras. O alam nyo yan, 1816. Eto, meron pa nga ako ditong litrato para patunayan na merong Manila Cigar Factory kung saan ang mga sigareras o gumagawa ng cigarette o sigarilyo ay nag-aklas. This was an action against Cabecilla abuses. May mga Cabecilla noon, no? At saka yung pagpapautang na 5-6, yung sobrang usurious na parang sinasakal na sa lieg o ginigisa sariling mantika yung mga nangutang, no? Yung nagbebenta yung mga Cabecilla sa mga abuses ito, ng mga Cabecillas, binebenta nila yung mga goods sa mga gumagawa ng sigarilyo o in sigareras sa napakataas na halaga. Yung sobra-sobra yung profit. On December 12 naman, 1898, alam nyo yan, lalo na yung mga kababaihan ng Bulacan, dito sa Central Luzon, familiar tayo dyan. Sana naman tumitimo sa ating kaisipan yung 20 young women of Malolos, nagpetisyon para sa karapatan nila na tumanggap ng mga leksyon o pag-aaral sa Spanish grammar.
O alam nyo yan, December 12, 1898. Hindi ko binabalikan yung period ng 1898 na kung saan nasa panahon pa tayo ng Kastila. Ang gusto ko lang ipaliwanag dito sa iba't ibang period ng ating kasaysayan, merong mga tulad nila Gabriela Silang, meron tulad nitong mga kababaihan ng Malolos, 20 sila, mga kabataang kababaihan noong December 12, 1898. Sila ay nag-assert ng kanilang karapatan. Oy, hindi lamang, huwag nyo kaming tatawaging Indio. Mga nag-aaral kami at willing kami mag-aral at gusto rin naming pag-aralan ang lengguwahe ng mga Kastila. Actually, up to a certain point, naalala ko nung college ako, may parang nung first year yata ako, meron pang mandatory pa yung Kastila, yung Spanish language eh. Pero subsequently kasama din ako doon sa mga doon sa mga nagprotesta sa pagpapanatili nito hanggang ito'y maging optional subject na lang. Okay? Pero alam natin na na meron period sa kasaysayan na meron ding sa educational system natin na napanatili na makapag-aral tayo ng language, ng Spanish language. Okay? Alam nyo ba na itong ginawa ng mga kababaihan ng Malolos na to, ito ang nag-encourage, nag-inspire sa iba pang mga babae para i-disobey yung mga unreasonable orders ng mga Spanish clergy. Ito rin yung nagbunsod din ito nung La Solidaridad. Pagkatapos, ito yung inspirasyon ni Rizal dun sa kanyang isinulat. Alam niyo yung isinulat na Rizal, di ba? Yung letters niya to the women of Malolos, di ba? Dito niya pinapakita yung alternatibong view nung kung ano ang kababaihan at paano dapat ang babae sa ating lipunan. Naalala niyo yan, di ba? At dito rin nagsimula na parang lumakas ang loob ng mga babae din na sumama sa katipunan. Siguro kung nabubuhay ako ng panahon na yun, naging miyembro din ako ng katipunan. O ito pa, isang kahangahangang babae na naging bahagi ng katipunan, si Teresa Magbanwa ng Iloilo. O yung mga Ilongga dyan, makikita niyo yung mga Ilongga, napaka yung malumanay magsalita, napakalambing magsalita. Ay naku, wag ka. Nanggaling sa hanay ng mga Ilonggang mga kababaihan ang tinatawag nating Visayan Joan of Arc. Siya ay isa sa kakaunting mga Pilipino na lumahok sa 3 resistance movements against Spain nung panahon ng Philippine Revolution, laban sa Estados Unidos nung panahon ng Philippine-American War, at laban sa Hapon nung panahon ng World War II. Ang bigat ng babae na to. Tandaan yung pangalan, Teresa Magbanwa of Iloilo, isang Ilongga na tinawag na Visayan Joan of Arc. Okay. O, sa Laguna, isang Tagalog. Ito naman ang Tagalog Joan of Arc, si Agueda Kahabagan ng Santa Cruz, Laguna. Tinawag siyang Generala Agueda, isang Filipino general. She fought in the Philippine Revolution and in the Philippine-American War. So panahon ng Kastila at panahon ng Amerikano, nakipaglaban ito para sa ating demokrasya, para sa ating kalayaan. Siya na-appoint na general noong 1899 at siya ang nag-iisang babae listed in the roster of generals in the Army of the Filipino Republic. Kayong mga taga Central Luzon, meron pang tayong kilala dyan, no? Bulacan naman, San Miguel, Bulacan. Trinidad Tecson of San Miguel, Bulacan, also known as Mother of Biak na Bato and the Mother of the Philippine National Red Cross. Siya naman ang nagpasimula ng formasyon ng tinatawag na Masonic Lodge of Women, Lohia de Adoption. Joined the Katipunan and fought in 12 battles, 12 pakikipaglaban. Battles ang kanyang nilahukan, 12.
Gregoria de Jesus naman ng Caloocan, Maynila. Ang anong tawag natin sa kanya? Lakambini. She joined the women's chapter of the Katipunan. Siya si Aling Oriang, Gregoria de Jesus. She joined the women's chapter of the Katipunan organized by Jose Rizal at was appointed its vice president and the custodian of the society's documents. So kung pinag-usapan natin ang kaapihan, pagsasamantala sa kababaihan, at bago yon yung estado kung saan merong pagpipitagan sa babae bago dumating ang mga colonizer, marami sa mga period na pinagdaanan natin sa ating kasaysayan, sa ilalim ng Kastila, ilalim ng Amerikano, ilalim ng Hapon, at sa panahon na wala nang direct rule ang Amerikano pero nanatili ang mga American US military bases, at kahit na hanggang ngayon may mga kababaihan na nakikipaglaban para sa ating karapatan. Okay? So, huwag tayong panghinaan ng loob. Kasi kahit na nananatili ang ganitong sitwasyon kung saan ang mga kababaihan ay inaapi pa rin, exploited pa rin, sinasaktan, binubugbog, nire-rape, at meron pa rin mga babae na hindi tumitigil at dumadami ang mga yan na nakikibaka para mawala ang dominasyon ng mga lalaki sa babae or marating natin ang isang estado ng pagkapantay-pantay. Alam nyo, ang dami natin pwedeng pag-usapan tungkol naman sa Magna Carta, no, of women, kung saan pag-uusapan natin ang ekonomiya, pwede natin pag-usapan halimbawa ang kultura at iba pa. Pero syempre hindi naman natin kaya yan sa isang podcast lang, di ba? Lalo na at this point in time, hindi dumating ang aking mga guests na kausap. Hindi ko naman sila masisi sapagkat napakarami din naman nilang ginagawa, di ba? So, siguro kailangan ireserba naman natin yung Magna Carta of Women, yung mga kalagayan ng mga kababaihan sa ating lipunan sa kasalukuyan, yung mga progreso na meron, at ano pa yung mga dapat nating harapin nang sa ganoon ang ating bansa ay umabot sa isang estado na ang babae at lalaki ay may pagkapantay-pantay. Okay. So, at this point in time, mga kapodcast, podmates, kung inyong mamarapatin, magpo-post na muna po tayo dito, titigil na muna po tayo sa ating kwentuhan. Alam ko nandyan kayo, hindi nyo ako iniiwan, kanya naman hindi rin ako tumitigil na makipagkwentuhan sa inyo. Ini-imagine ko na lang na nasa harapan ko kayo at nakikinig, nakikipagtalakayan, no? Sa akin, kino-consider ko rin naman yung inyong mga questions, ang inyong mga comments. Kung meron kayong mga mungkahi, feel free to do so para naman sa ganun ganahan tayo. Ganahan din yung mga kasama ko na bumubuo ng podcast na ito. Okay, sa puntong ito, nais ko magpasalamat sa inyo, mga kapodcast. Maraming salamat sa lahat ng mga nakasama ko nung una, si DJ Anier, at makakasama ko pa sa mga darating pang podcast. Sana naman tangkilikin nyo naman ang podcast na ito. Sana meron kayong natutunan. Kahit pa paano nakapagbigay po tayo ng inspirasyon tungkol sa usapin ng kababaihan na siyang malapit sa ating puso. At gusto ko kayong anyayahan na para sa iba pang makabuluhang talakayan na nakasentro sa usaping pangkababaihan, lahat naman po ng usapin sa ating bayan, sa daigdig, may kinalaman ng kababaihan, di ba? At may kinalaman sa kababaihan. Kanya yan, pwede natin pag-usapan, politika, kultura, usaping panlipunan, ekonomiya, and so on and so forth. Siguraduhin nakasubscribe po kayo sa YouTube at Spotify channel ng CLTV36 kung saan mapapanood at mapapakinggan ang So to Speak podcast. Mula po sa aking puso, dahil sabi ko nga po sa inyo, malapit sa puso natin ang usapin ng kababaihan. Ako po si Sonia Soto, nagpapasalamat po sa inyong pagtangkilik at nag-aanyaya po ako sa inyo. Huwag niyo po akong iiwanan kasi
nagsisimula pa lang po ang podcast, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob at gabayan po ninyo ako sa mga darating pang podcast sa pamamagitan ng inyong mga mungkahi at ng inyo pong mga katanungan. At syempre, okay lang po sa atin na bigyan niyo rin po ng papuri if we deserve to be praised by our listeners, by our followers. Dakala salamat po kay Kayungan. Maraming salamat po. Abangan niyo pong muli sa susunod na linggo ang So to Speak Podcast. Maraming salamat po sa inyong lahat. Wag ka dahil pagkilos ay sa ngalan ng pag-ibig.